Magandang tanghali po at sa time check is 11:15 ng umaga. Andito tayo ngayon sa may Show Boulevard sa may PhilHealth at mayroon lang ipapareceive na dokumento. Galing tayo ng OS sa may Diliman, Quezon City. Ngayon ay ipapareceive lang tayong dokumento dito sa PhilHealth sa may Show Boulevard sa Pasig. Inaantay lang natin yung ating kasamahang messenger at papareceive lang nila. After that, balik na tayo ng Makati office. Heavy traffic at umuulan sa ngayon mga guys, mga Oragon. Good morning po sa lahat ng ating kaibigan na OFW, sa mga subscriber po natin at mga followers sa FB page. Kumusta po kayong lahat at ingat po tayo. At kumusta po natin ating mga kamag-anak sa Quezon? Kumusta na po kayo riyan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa Quezon province. Dahil yung nagdaang bagyong si Carding, medyo na nalasa ng kaunti dyan sa inyong lugar. Sa aking mga aming tiyahin dyan sa Quezon at saka yung mga pinsan po natin dyan sa Quezon province. Mag-iingat po kayong lahat at ito na naman, meron na naman tayong low pressure area. Medyo habagat tayong hangin. May dala na naman yan na kakaibang ulan. Mega love shoutout po sa inyong lahat, lalong na po doon sa ating mga kaibigan na sa subscriber natin o yung mga natin, yung mga ating mga kaibigang silent supporter. Mega love shoutout po sa inyo. Pagkatapos po nito, diretso tayo doon sa office. Dapat ay nasa Pandakan po tayo ngayon, medyo na-cancel lang. Siguro bukas pupunta tayo doon sa Maynila. Sa ngayon kasi andito tayo para magpa-receive ng mga dokumento. At yung mga kaibigan po natin na mga nagtatrabaho, kung kayo po ay hindi familiar sa ECC, pwede nyo pong i-search yung ECC page or yung kanilang website para malaman nyo kung ano po yung mga karapatan natin bilang isang manggagawa ng private sector at saka ng government. Ayan po. Yung kung kayo po ay nagka-problema sa inyong trabaho, like nasa government kayo at member po kayo ng GSIS, pwede po kayo makahingi ng tulong o ayuda dito sa ACC. Search nyo lang po yung kanilang website at saka FB page. Mababasa nyo po roon kung ano yung mga dapat nyong gawin. Ganon din po doon sa mga member ng ACCS. Kahit na nakakaisang hulog pa lang kayo sa ACCS, kapag nagkaroon kayo ng problema, pwede po kayong humingi ng tulong dito sa ACC para matulungan kayo sa inyong mga pangangailangan. Halimbawa, nagkaroon kayo ng counting pilay sa daliri, pwede po yata makapag-claim ng counting benepisyo dito sa ACC. Kaya mas mahalaga po alam natin yung ating karapatan at alam natin kung ano mga benepisyo matatanggap po natin galing sa ating mga isa ng gobyerno. Kaya ingat-ingat po tayo at pagpalain po tayo ng Panginoon. Sa ngayon po ay napakaulan po dito ngayon. Makikita nyo po yung ating salamin. Ayan po, heavy traffic po dito ngayon sa may Pasig Show Boulevard. Nandito po tayo papunta. Ito po facing papunta po tayo ng kapag dumiridiretso ka po, papunta po yan ng San Juan or papunta ng EDSA. Medyo mahabang traffic, siguro mga 1 kilometer yan, almost siguro 1 kilometer yung traffic sa ngayon dito sa may Pasig Show Boulevard. Andito po tayo sa may crossing sa ngayon, kaya ingat-ingat po tayo lahat. Andito po tayo sa may crossing ngayon, kaya ingat po tayong lahat. Hanggang dito na lang po muna ang ating video. Maraming salamat at pagpalain po tayo ng Panginoon. At ganoon din po sa ating mga subscriber. Kung hindi pa po kayo subscribe po kayo sa ating channel. Pindutin lamang po ang subscription button at huwag po natin i-skip ang ating mga ads. Maraming salamat po. Ingat po tayong lahat at magandang tanghali po sa inyo. God bless po. Bye bye.